at sumabay sa pambungad na awit. Kristo'y nabuhay na naik sa kamatayan. Aleluya, aleluya. Tayo ngayon natitipon sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Jesucristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagkasa ng Espiritu Santo naway sumainyo inyong lahat. At sumainyo rin. Isang magandang umaga po sa kanilang lahat. Magandang umaga din po, Father Billy. Sa ating banal na pagtitipon sa araw na ito, idalangin natin sa Diyos ang ating mga natatanging panalangin at mga intensyon ng pasasalamat, lalo't higit sa 50th anniversary of Virgilio and Maria Luisa Hernandez. At ganun din, ipagkatiwala natin sa Diyos ang mga intensyon at kahilingan ng mga taong mahal natin at mga taong ipinagkatiwala ang kanilang mga panalangin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa mga pangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya sinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan tayo ng mga pangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, nililiwanagan mo ng iyong maaasahang ilaw ang mga naliligaw na iyong pinababalik sa daan para ikaw ay matagpuan. Ang mga kabilang sa nananalig sa iyong anak ay pagkakalooban mong makapagwaksi sa tanang salungat sa ngalang Kristiyanong sa iyo'y tinanggap upang ito ay talagang mapangatawan ng ganap sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, pinagpala ng Diyos si Esteban at pinuspos ng kapangyarihan. Anupat gumawa siya ng maraming himala at kababalaghan sa harapan ng madla. Nakipagtalo sa kanya ang ilang kasapi sa sinagoga ng mga pinalaya na binubuo ng mga Hudyong taga Sirin, taga Alejandrea, taga Cilicia at taga Asia. Ngunit wala silang magawa sa karunungan ni Esteban na kaloob ng Espiritu. Kaya't lihim nilang sinulsulan ang ilang lalaki na magsabi ng ganito. Narinig naming nilalait niya si Moises at ang Diyos. Sa gayoy, naudyo kanilang magalit kay Esteban ang mga tao, ang matatanda ng bayan at ang mga iskriba. Siya'y sinunggaban nila at iniharap sa Sanhedrin. At nagharap sila ng mga bulaang saksi laban kay Esteban. Ang taong ito, wika nila, ay walang tigil na pagsasalita laban sa mga banal na templo
at sa kautusan ni Moises. Narinig naming sinasabi niya na ang templo'y gigibain nitong Jesus na taga Nazaret na ito at papalitan ang mga kaugaliang ipinamana sa atin ni Moises. Tinitigan si Esteban ng lahat ng nakaupo sa Sanhedrin at nakita nila na ang kanyang mukha'y parang mukha ng anghel. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan. Mapalad ang sumusunod sa utos ng Poong Diyos. Mapalad ang sumusunod sa utos ng Poong Diyos. Kahit ako ay usigit labanan ng pamunuan, itong iyong abang lingkod sa utos mo'y mag-aaral. Ang buo mong kautusan sa akin ay umaaliw. Siyang gurong nagpapayo sa lahat kong suliranin. Mapalad ang sumusunod sa utos ng Poong Diyos. Pinatawad mo ang aking mga gawang kamalian. Ituro mo sa lingkod mo ang tuntunin mo at aral. Ang lingkod ay turuang masunod ang kautusan. Sa utos mong mapangakit, ako namay mag-aaral. Mapalad ang sumusunod sa utos ng Poong Diyos. Sa landas na di matuwid, huwag mo akong pababayaan. Pagkat ikaw ang mabuti, ituro ang iyong aral. Ang pasya ko sa sarili, ako'y maging masunurin. Sa batas mo, ang pansin ko ay doon ko ibabaling. Mapalad ang sumusunod sa utos ng Poong Diyos. Magsitayo po ang lahat. Alleluia, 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 alleluia. Ang tao ay nabubuhay sa salita ng may kapal. Napakaing kanyang bigay. Alleluia, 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 alleluia. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Kinabukasan, nakita ng mga taong nanatili sa ibayo ng lawa na naroon pa ang isang bangka. Alam nilang si Jesus ay hindi kasama ng mga alagad sapagkat ang mga ito lamang ang sumakay sa bangka at umalis. Dumating naman ang ilang bangkang galing sa Tiberias at sumadsad sa lugar na malapit sa kinainan nila ng tinapay matapos magpasalamat sa Panginoon. Nang makita ng mga tao na wala na roon si Jesus ni ang kanyang mga alagad, sila'y sumakay sa mga bangka at pumunta rin sa Kapernaum upang hanapin si Jesus. Nakita nila si Jesus sa ibayo ng lawa at kanilang tinanong, Rabbi, kailan pa kayo rito? Sumagot si Jesus, sinasabi ko sa inyo, hinahanap ninyo ako hindi dahil sa mga kababalaghang nakita ninyo, kundi dahil sa nakakain kayo ng tinapay at nabusog. Gumawa kayo hindi upang magkaroon ng pagkaing nasisira, kundi upang magkaroon ng pagkaing hindi nasisira at nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Ibibigay ito sa inyo ng anak ng tao sapagkat siya ang binigyan ng kapangyarihan ng Diyos Ama.
Kaya't siya'y tinanong nila, ano po ang dapat naming gawin upang aming maganap ang kalooban ng Diyos? Ito ang ipinagagawa sa inyo ng Diyos. Manalig kayo sa sinugo niya. Tugon ni Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Muli isang magandang umaga po sa kanilang lahat. Welcome po sa parokya at National Shrine ni Santo Padre Pio, lalo na po doon sa mga sa unang pagkakataon ay nakapagbisita, katulad ng mga nakasalubong kanina na galing daw sila sa Pampanga. At meron pang iba-iba no, na mga kapatid natin na narito ngayon na first time din na nakapagbisita. Ang bawat isa na narito ngayon ay i-welcome natin no, at palakpakan natin ang ating Panginoon sa tulong ni Padre Pio na lahat tayo ngayon ay nagkakatipon-tipon sa araw na ito sa ikatlong linggo ng muling pagkabuhay. At tayo din, may kanya-kanya tayong daladalang mga intensyon at mga panalangin na sa tulong ng ating pagdidebosyon kay Santo Padre Pio ay magkakaroon ng katuparan. Mangyayari lamang ito ayon din sa kalooban ng ating Panginoon. Kaya welcome po muli at magandang umaga sa inyong lahat, lalo na sa ating mga tagapakinig sa radyo, no, yung Radyo Totoo. Magandang umaga po sa inyo at sa mga nanonood sa Facebook, no, sa Facebook Live, no, page sa FB page ng ating National Shrine sa iba't ibang dako ng mundo at sa iba't ibang dako at probinsya ng bansa natin. So mga kapatid, kayo na mga naririto, bakit nga ba tayo nagpupunta sa simbahan? Para ba magsimba? Or bakit tayo kailangang magdasal? Ito ba yung paraan natin para ipakita natin o ipakita yung ating pagmamahal kay Jesus o ang pangangailangan natin kay Jesus? Ang marami sa atin ay pumupunta dito sa simbahan para sa banal na misa dahil may pangangailangan tayo. May pangangailangan tayo sa Diyos, kay Jesus. Ang iba ay nagdarasal dahil sa kaparehong dahilan din. May pangangailangan sa Diyos. Mga kapatid, kapag ang karamihan sa atin ay naidulog na at napagbigyan na ng Diyos, ang nakakalungkod, karamihan sa humiling at lumapit sa Diyos ay tatamari na at nakakalungkot. Magbabalik na lamang sila muli sa kanilang mga dating pag-uugali at mga dating gawi ng buhay. Hanggang sa dumating na naman ang sandali na ang buhay natin o ang buhay na iba sa atin ay makakaranas na naman ng mga pagsubok, mga alalahanin sa buhay, mga pagkabigo, at muli na namang mangangailangan ng presensya ng Diyos. Kung kaya't may iisipan na naman nilang bumalik sa simbahan, dumalo sa mga banal na misa, at magkaroon ng mga debosyon, pagnonobena at kung ano-ano pa. Dahil may mga matitinding pangangailangan. My dear brothers and sisters, sa ating ebanghelyo, yung mga sumusunod kay Jesus sa ating ebanghelyo sa araw na ito, ay hinahanap nila si Jesus dahil sa kanyang mga ginawang himala, sa kanyang mga pagpapagaling sa mga may sakit, at yung kanyang life-changing sermons, yung kanyang pangangaral, yung kanyang pagtuturo, at yung mga taong nagnanais ng kanyang mga himala ay umabot pa nga sa 5,000 at mahigit. At nababatid ni Jesus
yung kanilang mga pangangailangan. Kaya nga ano ang ginawa ng ating Panginoong Jesus? Nagpahanap siya at humingi ng tinapay at isda upang mapakain at mabusog ang mga taong ito. At hindi lamang yun. Makatapos kumain, meron pang natirang 12 basket o 12 bakol na mga fragments o mga mumo. Mga kapatid, ang katotohanan na sumusunod ang mga taong ito ay hindi dahil sa maituturing na pagmamahal nila kay Jesus o ang kanilang pagnanais na makasama bilang mga disipulo ni Jesus para sa mga misyon ng pagpapahayag ng mabuting balita. Hindi ganoon ang interes, hindi ganoon ang kagustuhan ng maraming taong naghahanap kay Jesus sa mga panahong iyon, sapagkat may natatangi silang intensyon at yun ay mapagaling sila sa anumang karamdaman, makinig kay Jesus. Mga kapatid, kung tayo po sa mga buhay natin sa mga panahong ito, huwag nating hanapin si Jesus dahil meron lamang tayong pangangailangan. Huwag nating hanapin si Jesus kapag meron tayong mga pinagdadaanan sa buhay na nagkakaroon lamang ng halaga at oras at panahon ang bawat isa sa atin kapag nalulugmok na tayo sa maraming pagsubok, problema sa ating buhay. Totoo, marami sa atin ang last resort. Kumbagay, kahit hindi mo natural sa iyong buhay, na kahit ikay minsan hindi nagdarasal sa iyong buhay, na minsan hindi ka pumapasok sa simbahan, nagagawa mo dahil may matinding pangangailangan sa Diyos. Hindi sana tayo ganun, na kung kailan lang tayo binibigyan na mga matitinding pagsubok sa buhay, mga pinagdadaanan, sakalang natin hahanapin at maalaala ang Diyos. Dahil hahanapin at lalapit tayo sapagkat masasabi nating mahal natin ang Diyos, agnanais tayo na maibahagi ang Kanyang mabuting balita bilang misyon natin bilang mga Katolikong Kristiyano. Hindi lang tayo lalapit sa Diyos, dapat meron din tayong pagkakataon na maibahagi ang mabuting balita na maaring naririnig at nababasa natin. Mas nakabubuting hinahanap natin si Jesus dahil nakaugat mismo sa ating mga buhay ang pagmamahal na meron sa Kanya. Dahil ang pagmamahal na meron tayo sa Kanya ay laging sinusuklian ng Jesus ng napakaraming pamamaraan. Ang pagmamahal na totoo at tapat sa Kanya ang nagsisilbi upang may pagkaloob sa atin ng Diyos ang ating mga nilalapit at ninanais sa buhay natin. Tulad ng mabuting kalusugan, peace of mind, peace in the family, maayos at magandang trabaho, feeling of contentment, at napakarami pang ibang pagpapala at mga biyaya na maaaring sobra pa sa ating hinihiling kung tayo'y totoo na nagmamahal sa Kanya kapag lumalapit tayo. My dear friends, maging tapat at totoo sana tayo sa ating pagmamahal na ibinibigay sa Kanya. Sapagkat ang Diyos, walang hanggan at totoo ang pagmamahal sa atin na dapat lamang nating suklian kung paanong pagmamahal ang ipinagkakaloob ng Diyos sa atin. Amen.
Para po sa mga maghahandog ng sobre, pakihulog na lamang po sa buslo. Magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo, mga kapatid, upang paghahain natin kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, paakyatin mo sa iyong piling sa kalangitan ang aming mga panalangin kalakip ng haing mga alay, upang ang mga pinagindapat mong gawing dalisay ay maging marapat na makasalo sa piging ng iyong pagmamahal. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayong ipinagdiriwang ang paghahain ng Mesiyas, ang maamong tupa na tumubos sa aming lahat. Naghahaing walang humpay, ang anak mong minamahal, upang magkasalo-salo ang tanan sa piging ng iyong buhay. Hindi na mamamatay ang inihain sa krus, ang sa krus na ipinako'y buhay lagi bilang handog. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, Santo, makaluluhod ay manatili pong nakatayo ng may paggalang. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya. Pinagatihati na yun, inaabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman matapos na ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan, iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago't walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin.
Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ang mga ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tiniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na kakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalusalo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig. Kaisa ni Francisco na aming Papa, ni Gilbert na aming Obispo at ang Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at paginapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng Mahal na Berheng Maria, na Ina ng Diyos. Kaisa ni San Jose na kanyang kalinis-linisang esposo. Kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. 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 Sa tagubilin na kagaling na utos sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ang lakas loob. Aming kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas namin sa Jesucristo. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya
at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace with you, peace with you. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Kung hindi po makaluluhod, ay manatili pong nakatayo ng may paggalang. Ito si Jesus, ito ang Kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. May the body and blood of Christ keep me safe for eternity. Isasagawa pong second collection ay para sa patuloy na pagpapaunlad ng parokya at pambansang dambana ni Santo Padre Pio at para sa mga pangangailangan ng matatanda at may sakit ng mga pari ng Arsidiosis ng Lipa. Salamat po sa inyong handog. Kung maamunto pa, magsalo tayong masaya sa tinapay na pamista. Thank you.
Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kami pinapagsalo mo sa pagkabuhay ng iyong anak. Ay papakinabangin mong lagi sa kanyang lakas bilang bungang masagana ng dulot mong pagliligtas. Sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sabay-sabay po nating dasalin ang panalangin ng pagtitiwala kay Santo Padre Pio. Padre Pio, taga Petralcina, monghing banal, pintakasing santo ng milenyong kasalukuyan, gabay namin sa pagtahak sa landasing makalangit, takbuhan sa pangangailangan, huwaran ng pagtitiis. Sa iyo namin inilalapit aming mga kagipitan, sa iyo po ibinibilin kalusugan at kabuhayan. Di man karapat-dapat, kami po ay pagbigyan, bindisyonan at basbasan, maging ganap sa buhay. Lumayo nawa kami, umiwas sa kasalanan, lumapit lagi sa Diyos, maging matatag at matibay. Sa mabuting balita ng pagliligtas, turuan mo kami nawa sa tuwi na ay makinig, magnilay at sumampalataya. Amin pong pakiusap itong mga kahilingan. Puso ay nagsisisi, nagtitikang taimtiman. Di na muling magkasala, sunod lagi sa Diyos Ama, kaisa ng Espiritu at ni Jesus na tagapamagitan. Amin. Amin. Magsiupo muna po ang lahat para sa mga patalastas. Una sa inyong pagdalaw sa Pambansang Dambana, mangyaring pakaingatan ng inyong mga personal na gamit. Hangad namin ang isang matiwasay at maayos na pagbisita sa National Shrine. Ikalawa, sa pagnanais nating palawakin ang dokumentasyon at datos ng mga pilgrims and devotees na bumibisita sa Pambansang Dambana, kami po ay nag-aanyaya sa inyong lahat na makilahok sa ginagawang paglakap ng impormasyon na makatutulong sa pagpapaunlad ng ating turismong pangsimbahan. Makikisuyo po kami na paki-scan ang QR code na inyong makikita sa paligid ng simbahan at pakikumpleto ang mga impormasyong kinakailangan. Makakaasa po kayo sa aming pag-iingat ng private information na inyong ibabahagi bilang pagsunod sa batas ng Dated Private Act of 2012. Ang inyong pakikiisa ay malaking tulong at susi sa tagumpay ng proyektong ito. Magsitayo na po ang lahat para sa pagbabasbas ng religious articles. Mga kapatid, manalangin tayo sa Diyos sa mga mapangyarihan upang tayo maging kawangis ni Kristo sa taimtim na pagdalangin sa tulong ng mga larawan at mga dasalan. O Panginoon Diyos, Ikaw ang bukal ng lahat ng pagpapala at biyaya, ibuhos mo ang iyong bendisyon sa mga gamit na ito ng pananalangin, mga rosaryo, imahin, dasalan na nagpapalaala ng iyong kabutihan, kabanalan at pagmamahal sa amin, upang ang lahat ng dumulog at magdasal, gamit ang mga ito ay magtama ng iyong awa at biyaya, loobin mong tularan nila ang kabanalan at aral ng Panginoon at ng mga santo, magpasawalang hanggan. Amen. Tayo pong lahat, Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara noong una, ngayon, at magpa sa walang hanggan. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara noong una, ngayon, at magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. At pagpalain kayo ng mga pangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos na po ang misa, taglayin ninyo sa inyong pag-alis ang kapayapaan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Muli, magandang umaga po. Mag-ingat po kayo sa inyong mga pag-uwi, sa inyong mga tahanan. Salamat po. Alleluia, narito na ang araw na dulot ng Diyos, na buhay na si Kristo ng tingali at manunod.